Paano po ito na tinanggap po ni Mark? Hindi nga matanggap talaga hanggang ngayon. Para siyang natutulala. Sa ngayon ay hindi na po ito nakakapagtrabaho si... Hindi. Yun nga ang sabi niya sa akin. Paano na ito, tita? Sabi ko, huwag kang mawala ng pag-asa. Habang ako buhay, nandiyan ako sa iyo. Ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Divina Shapno at ang kanyang hiling ay para sa kanyang pamangkin na si Mark J. Dado. 31 years old at 3 buwan nang nakalipas nang maaksidente habang sakay ito ng kanyang motorsiklo. Kamusta na po itong kalagayan po ni Mark? As of now po, talagang nahihirapan siyang maglakad pa. Gumagamit pa siya ng yung saklay. Kasi talagang kailangan naputol na Yung kanyang sa pangparte, buto. Ito. Maaari nyo bang maikwento paano po ito na disgrasya? Galing siya sa graduation, tapos maaga siyang bumalik sa kanila kasi magpapasok pa sa trabaho sana. Kaso yun ang nangyari na bigla siyang parang inantok. Yun, namalayan niya na lang, nasa ospital na siya. So ang nangyari po ay self-accident po itong Opo, nangyari. opo. So sumemplang po ito sa... Oo, sa may part din, sa may lidong. Ang kalagayan po ng pamangkin po ninyo ay hindi na siya nakakalakad ng maayos. Hindi na. Kasi simula nung ma-aksidente siya, si mama niya ang nag-asikaso sa kanya. Opo. Kasi si mama niya siya nga ang nagagabay sa kanya. Nung time na yon, di follow-up check-up, nung mag-quotation, ako na ang inutusan. Sabi niya, ikaw na nga ang magpunta kasi iba yung pakiramdam niya, sabi ng nanay, mama niya. Di na-schedule sa madaling sabi, na-schedule yung nabigyan kami ng quotation, na pinakita ko sa kanya. Na-schedule naman yung ko doon sa pa-interview sana, 28 para sa kanya. Ang siste, namatay yung kapatid ko, yung mama niya, nung pitsa 4. Nakakalungkot naman partner yung nangyari po sa kanya. So kaya pala ikaw na lang po yung nag-aasikaso. Nag-assist sa kanya ngayon. Paano po ito na tinanggap po ni Mark? Hindi nga matanggap talaga hanggang ngayon. Para siyang natutulala. Sa ngayon ay hindi na po ito nakakapagtrabaho si... Hindi. Yun nga ang sabi niya sa akin. Paano na ito, tita? Sabi ko, huwag kang mawala ng pag-asa. Habang ako buhay, nandiyan ako sa iyo. Opo, kung inyong Kahit ako may anak na siyam, sir. Siyam na anak. Siyam na anak, yung naiwan po. Hindi. Kung may anak akong siyam. Plus 3 silang inaiwanan. Nasaan po yung asawa po ng kapatid Wala po po. ninyo? Single mom po siya. Single mom? Opo. Opo. So ano po, kung maaari nyo mong maisakot, pwede nang hindi, ano po yung ikinamatay po ng kapatid po ninyo? Heart attack po. Simula nung nakita niya yung, ganito ko sa kanya, siyempre, ganito, sabi ko, 377,000 ang kailangan. Doon, para bagang siya. Sabi ko, huwag kang mag-alala, makakahanap tayo ng mahahinga ng tulong. Pero talagang, parang dinibdib niya. Bigla siyang inisip heart attack. niya sa araw-araw kung paano siya makakakuha ng ganoong kalaking halaga ng pera. Gusto niyang gawan kaagad ng paraan para yung problema sa anak niya. Opo, pero talagang wala. Before po itong mawala po itong kapatid po ninyo, ano yung sinabi niya sa inyo, ma'am? Yung nasa ICU siya, pinatawag niya ako. Pero ako talaga nanghihina na yung katawan ko kasi bakit ganito bigla? Sabi ko, tinanong ko yung doktor, heart attack daw ang nangyari sa kapatid ko. Hanggang sa, yun na, hindi ko na nakakausap. Talagang hindi ko na kayang makita yung kapatid ko na ganun ang sitwasyon. Hanggang sa dadialysis daw kasi yung ihi niya, kunti na lang. At saka tumaas yung kriya. Sabi ko, Dok, baka pwede pa magawa ng paraan. Ang problema lang yung yung BP niya, blood pressure, bumaba hanggang gano'n na. Diretso na. So anong nangyari, ma'am? Dalawang pasyente po itong Opo, yung ako nanay. ang... Tapos ikaw lang yung mag-isang nag-aalaga o nagbabantay po sa kanilang dalawa. Paano nyo po nakakayanan ng ganitong sitwasyon po? Sir, talagang ang pinakang ko yung sa taas. Doon ako nananalig na huwag akong bigyan ng kahinaan para makayanan ko ang nangyari ito. Magandang hapon po, Nanay Divina. Yes po. Opo. Kami po ay bilib po kami sa inyo, Nanay, dahil meron po kayong 9 na anak. Yes, PWD ang
Meron ka ko. pa pong PWDing asawa. Yes po. Pasanin niyo pa po itong 3 anak ng kapatid po ninyo at meron pa pong inaalalang ganito kalaking halaga Yes po. para po sa pagpapa-opera. Sabi nga ng partner, paano niyo po ito nakakayanan? Palaging sa umaga, mananalangin sa Panginoon. Nabigyan ako ng lakas. Kahit hindi ko na maano yung asawa ko, wala na sa akin na may tulong. Yung mga anak ko, mula umaga hanggang hapon, mag-ano sa iyo ng mga baon, may bibili sa paaralan. Ano lang, parang inaano ko na rin. Ano po yung kinakaya hanap ko. buhay po niyo, Nay? Ako, ma'am, dati ako, ma'am, barangay Tanod. Tapos, naging extra Talaga Tanod. pala na talagang Yes. nasa pangangatawan yun or nasa pagkatao nyo na po yung pagiging matapang. Yes po. Kasi tapos din ako ng BS Criminology. Ayun. Sana. Kaya po, kinakayanan nyo po Yes lahat. po. Kinakaya Yes nyo po, po ma'am. para po Tsaka- sa pamilya. Yes. Opo. Ito pong si Mark, nanay, pamangkin niyo po. Yes po. May pamilya na din po ba Wala ito? pa. So ito po ay binata. Binata. Sino po ngayon yung naaasahan po ninyo na tutulong po sa inyo para po dito kay Mark? Ito po na talagang naisipan kong pumunta dito sa office nyo. Ako Bicol dahil talagang kami naman talagang magkakapatid. Lahat naman kami nakasuporta sa AKB. Opo. So Bilang- talagang alam po ninyo na Yes pag lumapit po kayo sa Ako Bicol, hindi po kayo hihindihan, yes hindi po po. kayo uuwi ng Opo, luhaan. opo. Ganun po yung nakalagay po or Yes po, nakatatak sa ma'am. isip po ninyo. Kaya sa- Nasa magkano po yung kakailanganin po ninyo, Nay? Yung 371K, 1,000 po. 371,000. Sa tanan ng buhay po ninyo, nakahawak na po ba kayo Hindi ng pa ganyan po, ma'am. kalaking halaga? Hindi pa po. Para sa kahilingan ito ni Nanay, kasama natin ngayon si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Ayan. Yun. Opo, Ma'am LV, meron po tayong kababayan mula sa Santo Domingo, Albay na lumapit po sa atin para sa kanyang pamangkin na nangangailangan ng 300,000+ para sa operation po ng kanyang pamangkin. Ano po yung maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, nakikinig po ako sa programa na napapanood ko si Nanay. Nararamdaman ko po yung kanyang pinanakit, di ba, na nawala ng kapatid, na habang may sakit yung pamangkin, kailangan na operahan. Si Consanti po ay nagbili na sa atin. Bigay na po yung tulong na kailangan ni Nanay. Thank you, Lord. Papagamot Thank you. natin yung kanyang pamangkin, sagot natin ang stainless ng kanyang pamangkin. Thank you, ma'am. Ayun! Thank you. Thank you, sir. Oh, Thank you, yan, ma'am. si Thank you, Nanay. Lord. Thank you. Patuloy po. ang pasasalamat. I thank you, Sir Saldico. Thank you so much. And also sa inyo pong lahat dito. Maraming salamat po. Opo. Ano na lang po, Ma'am LB, yung kailangan gawin nito pong si Nanay Divina para po ito pong proseso ay makarating po tayo doon sa pinakahihintay ni Nanay Divina na matanggap niya po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Papuntayin lang po sa akin si Nanay. Ngayon mismo po ibibigay natin ang garantilator na kinakailangan niya. Ayun! Ngayon mismo, thank oras you. oras Oras mismo. Nayanda ka na po bang pumunta kay Ma'am LB? Yes po, ma'am. Opo. Thank you, sir. Apo. Thank you. So, alalayan na lang namin ito, Ma'am LB, ano, para makapunta po dyan sa inyong opisina at makuha niya na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at mapaoperahan, malagyan ng stainless ang iyo pong pamangkin. Salamat po. Ano po yung pakiramdam nyo? Papuntayin lang Parang po sa nabunutan akin, ng tinik. Ma'am Remy. Apo, maraming salamat. Papuntayin lang po sa akin at gagayad po natin sila. During operation po, kung may kinakailangan pa siyang gamot, may kinakailangan tulong, wag po mga tabiling lumapit sa atin. Nandito lang po ako Bicol Desk. Tali lang tayo, handa po tayong tumulong anumang oras. Ayun, may bonus pa. May bonus pa. Yung kakailanganing pong gamot, basta nandun sa ospital po ng BRHMC, sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Thank you, ma'am. Thank you sa lahat. Opo. Maraming salamat po. Ma'am LB, naiiyak na po si Ma'am Divina sa pagpapasalamat po sa magandang balita pong ipinaabot nyo sa amin ngayong araw na to. Maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan, partner, nakakabilib si... Kay Speaker Martin Romualdez, kay Kong Pido po, pasalamat po tayo, Nanay. Ayan. Thank you po, ma'am. Thank Nanay, ano po yung nararamdaman niyo po ngayon? Maluwag na sa paghinga at saka talagang nabawasan yung
Opo, nanay, nakikinig po ngayon si Congressman Saldico, si Congressman Pido Garbin. Ano po yung masasabi niyo po sa kanila? Thank you po sa inyong dalawa. Kong Pido? Kong Pido as Kong Saldico. Thank you so much po sa sunod na laban. Nandiyan kami palagi. Yun! Kada laban, andyan palagi si Nanay Divina. Maraming salamat po, Nanay Divina. Naniniwala na po kayo ng Ako Bicol po ay patuloy sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan. Ayan. Thank you. At maliban dyan na sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po itong munting regalo mula naman sa aming program, itong 10 kilong bigas. Ayan. Sabi ni Nanay, Diyos ko, meron pang bigas. Bigas. Ayaw niyo po niyan. Ayaw niyo na. Akin na lang to, partner. Opo. So, pang ilang araw niyo na pong kukonsumin yan, Nay? Doon sa magkakapatid, ma'am. Ay, opo. Ilan po yung total niyo pong inaasikaso pa? Sa akin, siyam plus yung asawa ko, 10. Oo. Si ako. Uy, ang dami. Ano po, Nay? Pero, ma'am, talaga pag nasa mahal na Diyos ka. Apo, kakayanin ang lahat. Opo. So, tama po yan, Nay. Manatili lang po tayong matatag. Alam niyo po yung kasabihan na ang Bicolano, Oragon. Oragon. Yan. Maraming salamat po, Nanay, po sa Thank you, pagtitiwala sa Ako Bicol Party List.